What's up mga kachongkis? So ngayon gagawa ako ng vlog ngayon sa bahay. So gagawa ako ng tawag ng mukbang slash question and answer. Kasi may nilagay ako dun sa community ko dun na mga iba't ibang tanong pero hindi ko alam kung sino yung tumatanong doon. So magluluto muna ako. So ito yung kakainin ko. Papakita ko sa'yo. Wait lang. Ito po yung kakainin ko mga kalodi, mga kachongkis. Pasta Express. So, lang po, disclaimer lang po. Hindi ko po ito pinopromote. Hindi ko din po ito, hindi po ako humihingi ng advertisement dito. So, ito lang talaga kakainin ko, ng Pasta Express. So, lulutin na natin yan in 3, 2, 1. Back. What's up mga kachongkis? Ayun nga, grabe yung pawis ko. Yung mga kachongkis, ito yung gagawin natin. So bagay, magbumukbang po ako habang nag-question and answer po. Yung sa community ko po ito nilagay. Yung question and answer, sasagutin ko next video. Yun yung nalagay ko sa community. Pero bago po yan, lalagay po natin ng cheese ito. Kasi hindi kulang talaga yung Spaghetti pa bulan. Grabe, sarap nito. Ewan ko lang kung mauubos ko talaga to. Kasi wala ko talaga akong maisip. Nakikita ko kasi purong LS na talaga ako mga kalodi. Ang dami ko nang gusto sanang gawin. Kasama siya ni mama ni papa. Kaso hindi ko magawa. Oo, di ba? Bagong bago ko yan mga kachongkis. Sana nga hoping. Hoping talaga maubos ko to. Dami. Ito. Pasta Express po, Pansit Canton. So yun mga kachongkis. Yung gagawin ko is, yung unang tanong, ano ba yung unang tanong ko? Pupunta ko muna. Okay. Yung tanong is, paano ko nakuha yung banana nga ba? Paano nga ba nakuha yung banana? Kasi paano ko nakuha yung banana, nakain muna ako. Wait lang, bago maubos yung mga tanong doon. Sarap. Masarap. Sarap talaga. Yung magtanong ko ay ito. Si ate, si Fake Peter Vlog ko pala yung tanong. Paano ko nakuha yung banana? Nakuha ko po yung banana bilang napuyat po ako. Isang buwan at saka kalahati po yung pagkuha ko ng banana. Tapos napuyat po ako, pumapasok po ako sa mga LS. Pero gumagawa po naman po ako ng mga tamang gawain. Nag-iingan po ako ng tamang comment sa mga videos na pinupuntahan ko. Tapos, nag-click lang po ako. Pero yung pag-click ko po ay one at a time lang po. Kasi pag click natin as always, baka madidetect ni Lolo Whitey na naghahanap tayo ng subscribers. Yung ginagawa ko po mga kalodi, o yung mga kachongkis is, easy lang. One at a time lang po sa isang channel. Kasi makukuha ko din naman yung banana. Kaso, nagpapasalamat po ako kasi sa isang araw po, kasi yung iba dyan, sa isang araw hindi nakakakuha ng isang subscribers, diba? Sa akin, nakakuha ako ng 10, minsan tag-30 pala. Nakuha ko yung 30 every sa isang araw. Minsan, pag umabot ng isang gabi, sa ilagay natin, sa 700 ako ngayon. Pagkagabi na yon, magtutungtong na yon ng 780 plus. Kasi nga, bakit ko nga ginawa yun? Kasi nga, nagtsaga po ako mga kalodi, hindi po ako nagmamadali. So, sa isang LS po ako, nag-study po ako, nag-stay po ako hanggang matapos po yung LS ng isang tao. Pero minsan, pag sobrang matagal na talaga yung LS nila, umaalis na po ako, pero iniiwan ko po yung bakas ko doon. Iniiwan po ako sa kanila ng bakas na kaayos, yung hindi na po ako nagko-comment ng mga spam message. Kasi nga, hindi na din naman nadadagdagan yung pag nag-spam message po ako sa kanila. Yun po yung rason kung ba't ako nakakuha ng banana. Tapos, saga ka lang po. Pero pag wala ka pong laptop, wala ka pong connection, data, yung gawin mo po is, kapag naka-data ka po, plus mo na lahat, gawin mo na, habang may data ka pa, di ba? Okay, subo na naman. Oh my God. Allah. Kaya nito, dami. Kaya hindi maubos, sorry guys.
Masarap po siya. Masarap. Sobra. Kasi parang spaghetti talaga siya. Yung pasta niya. Tapos mas creamy siya pag nag-cheese. Tatlong beses ko na ito ginawa. Pero kaso yung una, hindi ko na in-upload. Kasi nga, na-delete ko. Pasalamat nga ako ngayon. Siguro gagawin ko na talaga to. Ang daming hadlang. So, time management tapos naman. Next question natin ngayon. Anong sabi ni Lolo Whitey sa'yo? Bro, ako siya. Yan yung pong tanong ni Ate Chari Rose Ablona. Anong sabi ni Lolo Whitey sa akin? Wala naman sa akin sinabi sa akin si Lolo Whitey kasi hindi naman kami nag-chat. Tapos, hindi na. Ibig sabihin siguro, anong sabi ba? Or ano ba sabi ni Lolo Whitey? Baka sa akin yung iniisip ko kasi, ano yung nagpurso sa akin, ba't ako nag-Whitey? Kasi yung una ko talaga, gusto ko talaga maging streamer. Maging game streamer ko talaga ako mga kalodi. Kasi inisip ko, wala ka talaga masyado may nanonood sa akin. Yung ginawa ko, gumagawa muna ako ng mga video na pagkaraniwang video. Saka na ako pag marami na talagang nanonood, saka na ako maging streamer talaga. Kasi yung dream ko talaga, yung maging streamer. Streamer nga ba? Streamer nga ba talaga? Hindi mga kalodi. Kasi sa akin, ako graduate naman talaga. Pero gusto ko talaga maging manager talaga. Manager, bilang sa fast food, isang fast food. Kaso, hectic yung schedule natin ngayon. Nag-risk tayo ngayon. Nag-risk ko ako. Hindi ko po inuwa yung pagiging manager din sa isang fast food. So, pinis ko yung sarili ko bilang YouTuber na lang. Tataba ko lang ito. Mga don't speak if your mouth is full, diba? Ito ka. Hindi po kompleto yung pagkain ko. Grabe. Pag ikaw po may high blood, huwag na po kumain ng ganito. Kunti lang. Mauubos ko na talaga. Laki ba naman yung kinakain ko? Ay, naku. Ito po ay para po sa naging 1,000 subscribers ko. Ang pangatlong tanong na po tayo. Ano po yung mga bagong, kulit, ano yung mga rules ng YT at paano makuha ang WhatsApp ko? Sabi niya yung ma'am si Elon Star. Yung bagong update po, yung new rules pala, ay bawal nga yung bata sa isang content. Bawal yung bata na masaktan sa video. Bawal yung bata yung nakasama sa video yung bata. Kasi nga daw, ano nga daw tawag nun? May baka may child abuse din yun. Baka iniiwasan nila yung may prevention dahil sa mga bata. Tapos, ang new rules is, din ay, bawal na yung mga palaro sa YouTube o mga sa ginagawa sa LS. Pero yung iba, siyempre, kailangan talaga para makatulong sa iba, diba? So, ano na natin yun? Hindi na talaga yun. Kung ikaw, sa YouTuber, gusto mo makatulong, ikaw na lang yung gagawa ng way. Tapos, paano ba nga kukunin yung watch hour? Paano makuha yung watch hour is, upload ka lang po ng video. Upload ka lang ng upload ng video. Basta naman kaya mo ka-upload sa isang araw. Gawin mo sa isang araw, dalawa. Nakukuha mo talaga yung watch hour. Kasi, tapos mag-upload ka din ng trending topic na video. Pero hindi copyright. Yes na po. Sariling content mo, sariling video mo, sariling edit mo. Kasi pag trending topic yun, tapos kinapin mo lang. Useless lang din naman. Kasi, ang tawag nun, na-CPR ka, tapos hindi yung pang feeling mo ba, proud ka ba sa ginawa mo kasi naging boom yung channel mo dahil sa kinuha mo yung channel yung video ng iba. Yung gano'n, yung parang nagpakasasa ka sa saya o nagpakasasa ka sa ginawa mo pero hindi sa'yo. Yun diba? Yung gano'n. Yung gano'n, diba? Yung gano'n. So, sa atin lang mga kalodi is gawa tayo ng sarili natin. Huwag tayo umangkin ng iba. Kasi, syempre, sakit naman yung sa iba. Sa may-aring yun. Siya yung nag-edit ng video tapos kukunin lang natin. Kung may ano ka naman, natawag na doon. May skills ka naman sa pag-edit. Ba't hindi mo naman ibuhos doon sa video ng iba mo? Oo, di ba?
So, ako yung kawawa dito sa kinakain ko. Salamat pala sa mga Team Kenobre dyan, Team Kenobre Vlog. Ayun, yan naman natin mag-vlog. Team Kenobre Vlog. Yung Team Langga at saka Lolo YT. Salamat talaga. Nakuha ko nga din pala yung banana dahil si Ate Melody Merinder. Natulong niya na din sa akin. Kasi hindi dahil po sa kanya, hindi ko po nakuha yung banana. Tapos yung iba po, tinulungan din po ako ni Ate Kenobre Vlog. Natumas yung subscribers ko. Pag mabait ka po sa isang LS, wala pong imposible na hindi ka makikita. Hindi ka po mapapansin. Pero kung alam mo naman hindi ka din bagay, bakit mo pa ipagpipilitan yung sarili mo? Ikaw lang din naman masasaktan. Yun lang. Ikaw lang din naman yung mahihirapan doon pag ipipilit yung sarili mo sa kanila. Impacto mga kalodi. Ang labas ko dito, impacto talaga. Ano? Sarap? Pero nakakawin. Pero mas nauumayan ako sa disclaimer lang mga kalodi. Nauumayan ako sa curly spaghetti compared dito. Ayun na, tayo. Next is na tanong, kaya mo bang ipagsigawan sa planeta Earth ang taong mahal mo? Paano ka ba magmamahal? Ba't ka pa nagmahal kung hindi mo naman kayang ipagsigawan ng taong mahal mo, di ba? Huwag ka na magmahal kung hindi mo naman siya kayang ipagsigawan. Huwag ka na din magmahal kung hindi mo siya kayang ipagtanggol sa mga tao. Sa mga taong nagbabasa sa inyo, sa mga taong nangingialam sa inyo. Kung ako sa'yo, huwag ka na lang magmahal pag ganun. Kasi ako kayang-kaya ko talaga ipagsigawan yung taong mahal ko sa planetang Earth na to. Kahit kahit anong hirap pa yan, kahit maraming sagabal, kahit maraming tutol. Kung mahal ko siya mahal ko talaga siya. Ba't ko hindi pagsisigawan yun, diba? Nagmahal ka na nga, so i-risk mo lang yan. I-risk mo na lang. Ayun. Umay na ako mga kalodi. Talk muna. Nakita ko yung video ko dun sa unang 1,000 subscribers. Ito yung damit ko Paboritong damit ko. Paborito. Yung mga kalodi. Yun lang mga kalodi. Pero ngayon, ito. Hindi ko na talaga mauubos. Sorry, hindi ko talaga mauubusan. Pero try natin ubusin to. Kasi ayaw ko naman sabihin niya na pamukbang ka tapos hindi mo ubusin. So, maraming ganyan Hindi ubusin natin to. Kakasa ka na. Nakakalod, hindi ko na talaga kaya. So baka pasukan ko lang. Sayang. So mamaya ko na kakainin ito. Yun. Salamat mga ka-chongkis. Thank you so much sa support. Salamat sa dahil nandyan kayo lagi para sa akin. So abangan nyo po yung mga another videos ko. Don't forget to like, subscribe my channel, and on your notification bell for more videos na i-upload ko. So mga ka-chongkis, this is it. Pansit daw. Bye-bye mga kalabay sa ka-chongkis.